Nagsimula ang episode kung saan isang plaka ang tumutugtog sa binahang paligid ito ang resulta ng patayin ni Reyna si Beth ang mga hydroelectric generators na nagpapadaloy ng ilog sa dam. Ang sitwasyon sa loob ng pasilidad ay patuloy na lumalala, nagsimulang tumakas ang Reyna kasama ang kanyang tapat na tagapagsilbi nang dumaan sila sa isang hanay ng mga eskultura, kinausap niya ang isa sa mga ito na nagsasabing ito ay ang kanyang ama, sinabi niya dito na ang kasaysayan ng kanyang ama ay matatapos na at ang kanya ay nagsisimula pa lamang, pagkatapos ay nagpaalam na siya rito at nagpatuloy sa paglalakad. Si Lord Unwa naman ay sobrang nasiraan ng loob sa mga nangyayari. Sinabi niya na pinabayaan sila ng kanilang Diyos. Sinubukan niyang manalangin ng biglang gumuho ang isang bahagi ng gusali mula sa itaas. Nagmamadaling sumakay si Reyna si Beth, ang tagapagsilbi, sa isang naghihintay na karwahe sa labas ng pasilidad. Ang ilusyonadang reyna ay nasasabik sa kanyang paglalakbay habang ang dam bumigay na sa presyon ng tubig. Ang buong puwersa ng tubig na pinagsama-sama ng dam ay nilamon ang buong lungsod ng Kanzua na nasa ibaba lamang nito at itinuturing na palasyo ng mga kin. Ang lahat ng mga residente ay kawaawang tinangay ng rumaragasang tubig. Ang tanging magagawa lamang nila ay sumigaw, umiyak, at humagulgol sa kakilakilabot na kinasasangkutan nila, kung gusto nyo po ang videong ito at gusto nyo makakita ng iba pang episodes mula sa channel na ito. Mangyaring magsubscribe po, ito ay magsisilbi pong mahalagang inspirasyon para ipagpatuloy po natin ang pag-upload ng iba pang mga videos. Sinusubukan ni Baba Voss at ng kanyang mga anak na subaybayan ang taong nagnakaw ng kanilang mga armas at ng pitaka ni Magra, sininyasan sila ni Baba na lumapit at tinanong kung ano ang kanilang naririni. Sinabi ni Haniwa na wala siyang naririnig, pumikit si Kofon, at may naririnig siyang isang grupo ng mga tao ang humuhuni. Itinuro ni Baba Voss kung saan ito nang gagaling at pinuntahan nila ito, dinala sila nito sa isang lugar na puno ng mga plastik nang makita ni Haniwa ang lugar, sinabi niya sa kanila na walang tao doon. Hindi sumasang-ayon si Baba Boss at sinabing gising sila sa gabi at natutulog sa araw. Sigurado rin siyang sila ang kumuha ng mga gamit nila. Sinabi noon ni Kofun na mas marami ang mga taong iyon kaysa sa kanila. Nagboluntaryo si Haniwa na pumasok sa lugar na iyon. Maari daw siya pumasok at lumabas doon nang hindi napapansin. Nag-aalangan si Baba Boss ngunit nagpupumilit si Haniwa. Sina Baba Boss at Kofun, ay walang ibang magawa kundi ang sumang-ayon na lamang sa kanya dahan-dahan at maingat na sinimulan ni Haniwa ang pagpasok sa naturang lugar. Tahimik niyang sinundan ang isang daanan sa pagitan ng mga tambak ng basura, at iniwasan ang mga gamit na idinisenyo upang alertuhan ang mga residente ng posibleng panghihimasok. Sina Kofon at Baba Vos ay nag-aalalang naghihintay sa labas, nagsisimula ng magsisi si Kofon kung bakit niya pinayagan si Haniwa na pumasok ng mag-isa, sinisikap ni Baba Boss na pagaanin ang kanyang pakiramdam sa pamamagitan ng pagsasabing igigiit pa rin ni Haniwa ang pumasok, kahit pipigilan nila ito. Ipinagpatuloy ni Haniwa ang pagtukla sa lugar na sumusunod sa makikipot na lagusan, sinisigurado niyang hindi makagawa ng ingay, sa dulo ng mga tambak na basura, isang kakaibang eskultura ng basura ang nakakuha ng kanyang pansin. Lumapit siya para tingnan ito, habang ginagawa niya ito, hindi niya napansin na may nakamasid sa kanya, tiningnan niya itong mabuti, at nakita ang pitaka ng kanyang ina, at maingat na inabot ito, nang buksan sana niya ito at tingnan kung ano ang nilalaman, naramdaman niyang may isang taong nakatingin sa kanya, narinig ni Nakufon, at bababos ang sigaw ni Haniwa, mabilis silang sumugod na nag-aalala sa kalagayan ni Haniwa. Natagpuan nila si Haniwa na walang malay itinulak ni Kofon si Baba Voss para ilayo sa isang taong umaatake sa kanila. Pilit na sinubukan ni Kofon na iwasan ang mga pag-atake ng kalaban. Ilang atake ang tumama sa kanya at napabagsak siya nito nang sinubukan ng kaaway na tapusin siya. Sinagip siya ni Baba Voss. Pagkatapos ay pumunta si Kofon sa tabi ni Haniwa. Upang bantayan siya, sinisikap ni Baba Vos na labanan ang kalaban, nagkamalay si Haniwa, nang akmang tutulungan ni Baba Vos ang kalaban upang wakasan ang walang kwentang buhay nito, nakita ni Haniwa ang isang pamilyar na logo na nakaukit sa dibdib nito, at sinubukang pigilan ang kanyang ama sa kawanggawa, nakiusap si Haniwa kay Baba Vos at sinabihan siyang hawakan, at damdamin ang logo na nakaukit sa dibdib ng kanyang kalaban. Nang pinaupo siya ni Baba Vos, napansin ni Haniwa na nakakakita ang lalaki, samantala, Huminto ang Reyna at mga kasama sa tabing ilog para magpalamig. Pagkatapos ay sinabi ng Reyna na siya ay nagugutom na at tumayo. Bumalik sila sa kung saan nakaparada ang kanilang karwahe. Sinusubukan nilang hanapin ang driver nang may sumupil sa kasambahay. Nagpatuloy ang Reina sa paghahanap sa driver. Magagalit na sana siya nang matagpuan niya ang walang buhay nitong katawan. Tiningnan niya ito, may napansin, inamoy at tinikman, isang shadow ang lumitaw sa gilid niya. Bigla siyang nakaramdam ng pag-aalala habang sinusubukan niyang tawagin ang kanyang tagapagsilbi, ngunit walang sumasagot. Pagkatapos ay tiningnan niya ang katawan ng walang buhay na driver para sa mga nakatagong armas at nakakita ng kutsilyo. Pagkatapos ay nakarinig siya ng mga pitik ng daliri. Ito ay ang mga Shadow na sinusubukang makuha ang kanyang atensyon, pagkatapos ay hinawakan nila ang Reyna at napasigaw na lamang ang Reyna sa takot, ligtas na nakabalik sina Haniwa at Kofon, dala nila ang pitaka ni Magra, nakahinga ng maluwag si Magra. Napansin ni Paris na apat sila, sinabi ni Haniwa sa kanila na ang pang-apat ay si Boots, tinanong ni Paris kung siya ang nilalang nakumuha ng kanilang mga gamit. Sinabi ni Haniwa na oo, at nangatuwiran na hindi niya alam kung sino sila, at wala siyang pagpipilian pagkatapos ay ipinaliwanag ni Haniwa ang lahat sa kanila sinabi niya na nang lisanin ni Jerlamarel ang tribong Alkeni sa kanyang paglalakbay upang itayo ang kanyang kaharian dumaan siya sa tribong Opayo para sa taglamig at nanirahan kasama sila sa loob ng isang taon hanggang sa ipanganak ang kanyang anak na si Boots pagkatapos ay nagpatuloy si Jerlamarel sa kanyang paglalakbay sinabi din ni Haniwa sa kanila na kapatid nila sa ama si Boots ipinagpatuloy niya na pagkaalis ni Jerlamarel tinatrato ng tribong Opayo si Boots na parang alipin pinilit nila siyang magscavenge at magnakaw para sa kanila at nang magsagawa ng kampanya ang mga witchfinders ay sa lugar. Umalis ang tribong opayo upang maghanap ng kaligtasan sa ibang lugar at iniwan si Boots para ipagtanggol ang kanyang sarili. Walang alinlangang tinanong ni Paris si Haniwa kung nag-udyok ba siya na isama nila si Boots sa kanilang paglalakbay. Mariing sinabi ni Haniwa na gusto niyang isama nila si Boots at ipinagpatuloy ang pagsasabing bukod sa pag-aalok kay Boots ng paraan hindi tratuhin na parang hayop kod sa pagiging aset niya sa kanila. Isa siyang bihasang manalaban. Pinutol ni Magra ang kanyang sinasabi sa pagtatanong kung nakakakita si Boots. Sa sabi ni Haniwa o nakakatita siya, tinanong ni Paris si Kofon kung siya ay ayon sa mungkahi ni Haniwa na natiling tahimik si Kofon at umiling lang, tinanong sila ni Haniwa kung bakit sila ganyan. Ayon sa kanya, pamilya si Boots at hindi nila ito dapat iwanan, sinabi ni Baba Boss kay Paris na nagtanong din siya ng mga katulad na tanong sa kanya at kung ipagbabawal niya itong mangyari. Hindi niya mawawari kung anon ay eh ang ginagawa nila ngayon, pagkatapos ay tinanong ni Magra si Haniwa tungkol sa kung ano pa ang alam niya tungkol sa kanya bukod sa kanyang kakayahan bilang isang magnanakaw, at kung nagtitiwala na siya sa kanya, si Boots ay namagitan sa kanila na nagsasabing, walang sinumang nag-aalaga sa akin. Tulad ng ginagawa niyo sa isa't isa, at patuloy na sinasabi na para maging bahagi ng kanilang grupo, gagawin niya ang anumang hihilingin nila sa kanya. Sinabi ni Magra, kung gayon, hayaan siyang sumama, magsisimula tayong bumuo ng isang hukbo ng mga nakakakita, ipinagpatuloy niya ang pagsasabi na hanggat ang mga bagong rekrut ay handang manumpa ng katapatan sa nag-iisang general na mayroon sila, sumagot si Boots na, sinusumpa ko. Sinabi sa kanya ni Magra, hindi, ipakita mo sa amin. Pagkatapos ay lumapit si Boots, kay Baba Voss, at ipinakita ang kanyang katapatan sa kanya, si Reyna si Beth naman, ay sinasama ng mga shadow na bumihag sa kanya, sinubukan niyang kausapin ang mga ito, ngunit na natiling tahimik ang mga shadow. Pagkatapos ay binantaan niya sila na panonoorin niya ang sandaling nilalaslas na ang kanilang mga lalamunan upang ipaalala sa kanila kung gaano kalaki ang pagkakamaling nagawa nila noong araw na yon. Pagkatapos ay nag-usap si Namagra at Baba voz tungkol sa nangyari pagkatapos ay sinabi niya kay baba na hindi niya sinabi sa kanya ang tungkol sa kanyang ama, ipinagpatuloy niya ang pagsasabing, ibinigay sa kanya ng kanyang ama ang pitaka noong araw na namatay itana ay nakilala niya ito. Lumapit si Boots kay Haniwa at tinanong sa kanya kung hindi ba siya gusto ng kanyang pamilya, sinagot siya ni Haniwa na natatakot lang sila at nalilito, ngunit mabubuti silang tao. Nagpatuloy si Boots sa pagtatanong kung tinatrato ba ng kanyang pamilya si Haniwa ng mabuti, sinisigawan ba siya nila. Pinagpatuloy niya na ganyan daw kasi ang pakikitungo sa kanya ng kanyang mga katribo. Pagkatapos ay tinanong ni Haniwa kung bakit nila pinasusuot si Boots ng maskara. Sumagot si Boots na sinabi nila sa kanya na hindi siya katulad nila, hindi isang tao, kundi iba, at na ang maskara ay magpapaalala sa kanya. Naawa si Haniwa kay Boots at sinabi sa kanya na mahal siya ng kanyang pamilya. Hindi nila laging naiintindihan, ngunit hindi siya nag-alinlangan. Kahit isang sandali na mahal siya nila, sinabi niya kay Boots na isa na siya sa kanila ngayon. At nangako na hindi hindi na siya muling tatratuhin ng ganoon. Ang eksena ay lumipat kay Kufon kasama si Baolion na sinusubukang ibalik ang bangka sa tubig. Gaano man sinubukan ni Kufon, ang bangka ay hindi gumagalaw kahit isang pulgada man lang. Tinanong siya ni Baolion kung alam ba niya kung ano ang pakiramdam ng pagmamasid sa mga tao nang hindi nila alam na may nagmamasid sa kanila, na sila ay ganap na mahina. Maaari mong itago ang kanilang mga lihim o maaari mong sabihin sa kanilang mga kaaway ang tungkol dito. Maaari mong hampasin sila at hindi nila malalaman kung sino ang gumawa nito o kung paano o kung bakit. Maaari mong baguhin o wakasan ang kanilang buhay sa anumang dahilan o walang dahilan at iyon ang ginagawa ng mga Diyos. Ipinagpatuloy niya na maaaring hindi alam ni Kofon kung ano ang pakiramdam dahil hindi niya kailanman ginamit ang kanyang kapangyarihang makakita upang makalamang sa iba. Sinabi ni Baulayon na alam niya kung ano ang pakiramdam at pinaghihinalaan niya na alam din ito. Ni Jerlamarel para sa kanya, ang pagsasyado ng iba ay naglalapit sa kanya sa mga minamasdan niya. Ngunit si Jerla Marel, ay nagkaanak sa mga tribo na nakasalamuhan ito at pinabayaan sila. Tinanong siya ni Kofon na kung gayon, ano naman ang kinalaman ng alinman ng mga ito sa kanya? Sumagot si Baulayon na siguro ay naaliw siya kay Kofon dahil nakakakita nga ito. Ngunit kakaunti lang ang napapansin nito. Bumalik ang eksena kay Reyna Sibeth kasama ang mga shadows na dumarating sa City of Worms. Ang pangalan ng lugar ay hinango sa pangunahing kalakal ng mga residente sa paggawa ng damit na seda. Kinaladkad ng mga shadow si Reyna Sibeth na labag sa kanyang kalooban. Napansin ng Silkmaster ang kanilang pagdating ang reyna ay humiling sa kanila, at na siya ay pagod na pagod at nangangailangan ng tulog, nakakausapin lang niya sila pagkatapos niyang magpahinga. Sa halip ay sinakal siya ng isa sa mga shadow. Sinuri ng silk master ang kanyang mga kamay at napansin ang katangitanging mga daliri. Sinabi ni reyna si Beth sa lalaki na ayaw niyang naroon siya. Sinabi rin niya na kung hindi siya nito bibitawan. Pagsisihan nila ito sa lalong madaling panahon ang silk master. Sa halip ay nilagyan ng tali sa kanyang lig at sinabing nagtataka siya kung sino siya para gumawa ng ganoong pag-uutos. Ang isang babaeng may maselan na mga kamay ay ma Isang taong mayaman at sanay na humawak ng otoridad. Ipinagpatuloy ng Silkmaster na ang mga Witchfinders ay dumating sa nayon kamakailan lang. Napansin niya na magkapareho ang aksent nila at ang kay na Naalala niya na galing sa Kanzua ang ganyang aksent dahil bumibisita siya sa lugar para ibenta ang kanyang mga kalakat. Nang mahawakan niya ang kanyang dami, sinabi niyang ipinapalagay niya na siya ay isang marangal na babae at marahil isa itong tagapayo sa masamang reyna ng Kanzua tila nagulat si Reyna si Beth sa tinuran ng lalaki. Ngunit pinili nitong manahimik pagkatapos ay sinabihan siya ng Silk Master sa kanyang mga dapat gawin habang nananatili sa kanilang lugar. Sinabi rin niya sa kanya ang mga kahihinatnan kung susubukan niyang tumaka. Tinanong ni Baba Voss si Kofon kung handa na ba ang bangka. Sinabi ni Kofon na napadpad ito sa tuyong bahagi ng ilog at hindi maalis. Sinuri ito ni Baba. Tinanong siya ni Kofon kung ano ang kanilang gagawin. Anya, hihintayin na naman nila ang isa pang umaga. May napansin si Paris at inalarma sila. Nakidamdam si Baba habang nakatingin si Kofon sa direksyon kung saan ito galing, nakita niya ang isang tagamanman ng mga Witchfinders at tabing ilog hindi kalayuan sa kanila, napansin din ito ni Haniwa at Boots, baka sa ekspresyon ng mukha niya ang takot, sinabihan sila ni Baba Voss na tumakbo, kasunod ng tagamanman ay ang hukbo ng Witchfinders na naghahanap sa kanila. Nagmamadaling pumunta sina Baba Voss at mga kasama sa kakahuyan, nagsusumikap silang humanap ng magandang mapagtataguan ng mapansin ni Kofon na napapalibutan sila, ang mga Witchfinders ay nakakalat upang suklayin ang kakahuyan para mahanap sila sinabi ni Baba Voss kay Haniwa na dalhin si Magra at Paris sa lugar na ligtas. Sinabi sa kanya ni Kofon na napakarami ng mga kalaban at hiniling nito sa kanyang ama na mananatili siya doon at samahan itong labanan ang mga Witchfinders. Nakahanap si Haniwa ng lugar para pagtaguan ni Magra at Paris. Sinabi niya sa kanila na manatili doon at magiging maayos ang lahat. Pagkatapos ay iniwan niya sila. Ang mga Witchfinders ay maingat na sinusuri ang lugar. Inalis ni Baba Voss sa kanilang landas ang isang Witchfinder na gamit ang kanyang espada. Hinampas ni Boots ang isa gamit ang kanyang tungkol. Sinubukan na magra at paris ang kanilang makakaya na manatiling tahimik. Pinili ni Kofon ang pinakamahina at pinatay ito gamit ang isang kutsilyo. Pinapapunta ni Baba boss ang isa sa kanyang direksyon sa pamamagitan ng pagtapik sa puno gamit ang kanyang espada. Sunod-sunod na hinahampas ni Boots ang mga Witchfinders. Ginagawa niya ito habang ginagamit ang kanyang taktika na hit and run. Sumali si Baulion sa labanan sa kanyang mga kasanayan sa jousting. Pinatahimik ni Haniwa ang isa gamit ang kanyang Bao jitsu technique. Si Paris naman ay parang balisa. Hindi niya kasi mahanap si Magra. Tumawag siya at narinig ito ni Haniwa. Pumut Pagpapunta si Haniwa sa pinagtataguan at nagsuri. Sinabi sa kanya ni Paris na umalis si Magra, dumating din si Baba Voss. Sinusubukang hanapin siya ni Haniwa. Natatakot siya sa maaaring mangyari sa kanyang ina, lumabas si Magra sa kakahuyan. Tinawag niya ang pangalan ni Tamakti John, dahan-dahan itong lumalapit sa mga Witchfinders. Narinig siya ng Witchfinder General at bumaba ito sa kanyang kabayo. Tinatanong siya ni Magra kung naririnig siya nito Hinugot ni Tamakti Jun ang kanyang espada At dahan-dahang naglakad patungo kay Magra Habang sinasabihan siya ni Magra na magsalita Nagpatuloy si Magra sa paglalakad patungo sa kanya At muling tinanong kung naririnig siya nito Sinabi ni Tamakti Jun na naririnig niya ang boses ng isang patay na babae Sinabi sa kanya ni Magra na makinig ng mas malapitan Hahampasin na sana siya ng Witchfinder General Gamit ang kanyang espada nang biglang ilabas ni Magra ang kanyang kamay haba Tumutunog ang mga singsing nito Natigilan si Tamakti Jun at tila natulala sa kanyang narin agad siyang lumuhod sa harap ni Magra. Pagkatapos ay inutusan siya ni Magra na hawakan ang kanyang kamay at magsalita. Si Tamakti John, na hindi pa rin makapaniwala, ay dahan-dahang bumigkas. Mabuhay si Prinsesa Magra ng House of Cain. Pagkatapos ay inutusan ng Witchfinder's Sergeant ang buong hukbo na magbigay pugay. Tumalima ang buong hukbo at yumuko at lumuhod bilang parangal kay Prinsesa Magra ng kaharian ng payan. Maraming salamat sa panonood at marami pong salamat sa mga nagsubscribe. Hanggang sa susunod na episode.